Guys, welcome back to my channel. And for today's video, magme-makeup tayo ng Gandang Pulbo at Liptint. So, let's start! Guys, ang gagamitin ko nga palang sunscreen is itong Derm Plus Moisturizing Sunscreen Extreme 80 for face and body. PBA-free, water-resistant, dermatology tested. Ganito siya, guys. Yan, ganyan siya. And nabili ko din to sa Watsons. Nakalimutan ko na nga lang yung price. Pero check nyo, maganda to. Kuha lang ako ng ganyan, small amount. And, gawin ko na siya sa face ko. Gamit lang din yung kamay. Siguraduhin nyo na naglalagay muna kayo ng sunblock sa face nyo dahil sa init ng araw para hindi nadadamage yung skin natin. Guys, pasensya na nga pala kung maingay sa background kasi katabi lang kami ng kalsada at ang daming manok na tumitila. Pasensya na. Is mag-BB cream na tayo. And ang gagamitin kong BB cream is itong AB Advanced BB Cream Whitening. 50 ml. Ayan siya. Ganyan siya, guys. Nabili ko din to sa Watsons. Nasa 220 yata. Pero maganda yung coverage nitong BB cream na to. Kasi natatakpan niya din yung mga mga pimple marks or any blemishes sa face ko. Kumuha lang din pala ako ng ganyan. Ni-squeeze lang yung tube niya. Kakamahin ko lang din. Lagay muna ako sa mga parts na gusto kong lagyan. Pero ingat lang kayo sa paglalagay din nito. Kasi makapal siya. Damay ko na yung leeg ko kasi para pantay. Ayan, o diba? Pack yung coverage nitong BB cream na to. Lip tint is itong EB Advanced Lip and Cheek Stain. Sa Watsons din to. Because Watsons is ang shade nga pa nila ito is very red. Nasa 165 yata yung price nito. Check nyo to, maganda to. Ang ginagawa ko pala dito is dinidiretso ko na siyang nilalagay sa pisngi ko. Ganyan. Ganyan ko siya nilalagay. And ito, nakadalawang ganito na ako. Ganda talaga sila. Ganyan yung pag-apply ko. Sinasama ko yung nose ko para kunwari drunk blush. Yung itong na to, itong lip tint na to, once na pinawisan ka naman na sa kanya, mukha siyang natural na healthy glowing lang na mumula-mula yung pisngi mo. Stisa. Wow! Stisa effect. Yan o, diba? Pack. Mag-a-add pa ako more. Yan. Okay na yan. Ayun, magpa-powder na tayo. And dahil Gandang Pulbo at Liptint to, ang marirecommend ko sa inyong powder is itong Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. Ayan. 150 to sa Watsons. And kung wala kayong ganito, pwede naman yung ganito. Johnson's Baby Powder.
Ang favorite ko sa Sunscreen Father is itong kulay blue. Kasi ang bango nito. So, ayun. Ang gagamitin ko is itong Nichido. Ginagawa ko nga pala sa kanya is ganyan. Natakpak ko siyang ganyan. Tapos kukuha lang ako ng ganyan. And, yun ang gagamitin ko. Mga-apply ko is itong sponge ko. Para ma-set natin yung BB cream natin para hindi tayo agad humulas. Pasensya na sa ingay. Ingay dito. Ginamay ko na din yung leg ko. Ayan, okay na ako sa ganyan. And then, tapos na tayong mag-set ng face natin. And ang gagamitin ko naman ngayon na pangkilay is itong Fashion 21 na eyebrow pencil in the shade Chocolate. May kasama na rin pala siyang brush pag binili nyo. Mura lang to, nasa 80 pesos yata sa Watsons. Ayan, i-outline ko lang yung kilay ko. Inuuna ko talaga sa kilay ko is itong dulong part. Outline ko siyang ganyan. Tapos, ipa-brush ko siya gamit itong spoolie ko. Yan guys, ganyan ang nagawa kong kilay. And gawin ko lang yung kabila and I will be back. Guys, nagawa ko na yung kilay ko. Yan, ganyan siya. Then after nito, mag-liptint na ulit tayo. Ang gagamitin ko rin sa lips ko is itong Evervilena na ginamit natin kanina sa cheeks natin. Ayan, kung gusto mo ng gradient, yung gradient color na mas concentrated yung kulay dun sa loob. Pwede. Yung ganyan siya. Pero, pwede rin natin siya i-full lip. Add more. Yan, ganyan siya guys. Ayan guys, tapos na ako mag-makeup and ayan, okay naman ang kilay natin, yung cheeks natin and yung sa lips natin na ginamit din natin na kanina na lip tint. Pwedeng gawin ng mga estudyante yung ganitong makeup kasi light lang siya, hindi siya masyadong exage, gano'n. Hindi naman din siguro kayo mapagalitan ng teacher nyo. Ayan, slip-slip lang na ganyan, pakiyap lang. Wow! And thank you for watching. And please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching.